Wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Lako, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Alamin ang mga batas at ordinansa na isinusulong ng Sangguniang Panlunsod. Tunghayan ang pagharap ng mga Fernandino sa hamon ng pandemya. Sama-sama nating damhin ang serbisyong hatid ng Sangguniang Panlunsod ng San Fernando, Pampanga sa pangunguna ni Vice Mayor Jimmy Lazatin sa programang Lugod Fernandino. Tuwing Lunes, alas 7:30 ng gabi. Dito lamang sa CLTV. Muling nagbabalik ang Let's Talk Heart to Heart upang magbigay ng impormasyon ukol sa inyong kalusugan. Pag-uusapan na natin ang mga simptomas. Ang pinakamadalas ay kirot sa dibdib. Ito ay maaaring pamimigat o paninikip. Ang tawag namin dito ay angina. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi. Dito lamang sa CLTV. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili na Scott Ista ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa karantalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers,
at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Salamat po. You just have to counter fake news supported by troll armies, sharing their narrative. We also have to speak in the language of the masses. There's no such thing as bobotante. Filipinos are not ignorant. We are smart. I tend to believe na if we are able to use data and our analysis is based on facts, based on data, well-researched data, we're bound to find the correct solutions. Mulat, makabayan, malaya. Aspiring for what the Filipino deserves. Ito ang special episode ng Perspektiba kasama si Sonia P. Soto. Tutuka ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Nandito naman ho tayo sa ating programa tuwing alas 3 ng hapon. Ito ho yung 60 minutes, na 60 minutos na balitaan ho. Tuwing mainit na hapon, alas 3 ho ng hapon, medyo 3:06 na nga ho. Kumusta ho kayo dyan mga karehiyod? Kumusta ho ang inyong Biyernes? Ngayon ho ay November 19. At para doon sa mga kaibigan ho natin na naghihintay ng weekend, ayan na ho yung pinaka-inaasam nating araw ng Biyernes at maya-maya sasabihin namin sa inyo ng aming mga kaibigan dito sa CLTV, kasi Kuyang Paulo Santos, kung saan ho kayo pwedeng mamasyal mamayang gabi at sa mga darating na araw dahil balita ko merong masarap na ramen dito sa Laos Complex. Ayan, nako, pwede nyo hong bisitahin yan sabay makinig ng acoustic music. Pero ito ho, tuloy-tuloy ho ang ating balitaan ngayong araw ng Biyernes, November 19. Ito ho mga karehiyon, Bishop Ambo David nagsabi sa mga Katoliko na ihalal ang mga mapagkakatiwalaang kandidato sa May 2022 elections. Ayan, yung kabalin ho nating obispo ng Caloocan ay nagbigay nga ng pamantayan at sinasabi niya na 3 commandments lamang yung susundin. Nandiyan ho yung huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, at huwag kang magsisinungaling. At kung yan daw ho ay inyong susundan, ay nako, iiksi daw ho ang pagpipilian o yung listahan ng mga pagpipiliang kandidato. Maya-maya ho malalaman natin yung kabuang detalye ng balitang yan. At ito naman ho, humarap kanina sa mga kagawad ng media itong si mayoral aspirant ng Siyudad San Fernando, Attorney Oscar Rodriguez, ang nagbabalik na sa politika ho dito sa Siyudad ng San Fernando. At dito ho nabanggit nga niya na nais niyang ibalik yung kanyang inclusive governance na tinatawag upang matulungan daw ang lungsod na muling makabangon dito sa dagok ng COVID-19 pandemic. Yan ho ibahatid sa atin naman ni Rainiel Pawid maya-maya lamang. At ito naman mga kariyon, sa lalawigan naman ng Nueva Ecija, sinabi ho ng Police Regional Office 3 na kanilang binabantayan yung mga tinatawag na gun for hire groups. Nako, ayan, dahil posibleng magamit daw ang mga ito
sa darating na eleksyon. Kaya mahigpit po ang pagbabantay ng ating mga kaibigan dyan sa Police Regional Office 3. At yung detalye ng balitang yan ay ibibigay ho natin mamaya. At ito naman mga karehiyon, ayan, kung kayo ho ay nag-iisip kung saan dadalhin ang inyong bonus, maliban sa syempre konting blowout sa inyong mga pamilya, eto ho, hinikayat ho tayo ng Bureau of Treasury na mag-invest, no, doon sa retail treasury bonds. Ano nga ba yung RTB na yan o yung retail treasury bonds? Alamin ho natin mamaya yung detalye ng balitang yan. At syempre, eto ho, pag-usapan ho natin yung estado ng pagbabakuna dito sa Pampanga. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan mga kariyon. Ako yung lingkod, Justin Dizon. At ito ang CLTV Balitaan. At para sa ating unang balita, ayan, makakasama ho natin si Kuyang Paulo G. Santos na ngayon ay nandyan, I believe, dyan sa may Provincial Health Office. At para nga bigyan tayo ng latest update, kaugnay ho nitong vaccination rate o yung status ng pagbabakuna dito sa lalawigan ng Pampanga. Kuyang Paulo, magandang hapon sa iyo at happy Friday. Happy Friday at sa lahat ho ng mga followers ng CLTV Balitaan. Pagka oras na ng alas 3, Kuya Justin, ang dami nakatutok. Lalong-lalo na itong ating dalang balita ay makapagbibigay ng tuwa. Justin, bakit ka mo? Siyempre, alam naman ho natin, nakasalalay ho kung gaano ho karami ito hong na-administer na vaccine dito sa iba't ibang bayan o dito sa lalawigan po natin sa Pampanga o dito sa Central Luzon. Particular na po itong ating probinsya dito sa Pampanga. At alam mo ba, Justin, shout out sa lahat ng mga kapalan natin. Kahit saan man po kayong panig ng mundo. Alam mo, ang dami nakikibalita sa atin dyan sa CLTV. Kumusta na kaya yung vaccination rate dito po sa Pampanga? Ito kong balita ho namin. At maya-maya po yan, Justin, isasalang natin dito si Dr. Zenon Ponce, ang chief ng PHO dito sa Pampanga. Nasa 51% mga kaibigan, ito hong vaccine rate sa fully vaccinated. Ito ho yung kumpleto ho yung kanilang doses as of November 17. Katumbas ho ito mga kaibigan ng 2,060,000 na kabalin. Ito ho yung mga, mga kaibigan, 1,060,412. Yan po yung 51% dito sa herd immunity na tinatarget po ng PHO. Pero mga kaibigan, mahaba-haba pa. Ito hong kanila hong pagpupursige na makamit po itong herd immunity. Kaya kasabay nga, Justin, nitong nationwide na kung tawagin vaccination days. Kailan yan, mga ka-Facebook, mga followers ng CLTV Balitaan? Sa pagtama ho ng araw ng 29 ng Nobyembre hanggang December 1. Kaya Justin, ang ipinoporma ngayon, katuwang itong DILG Pampanga at mga local civil executive, yung kung paano madaragdagan pa yung mga vaccinators. Dahil alam mo, Justin, meron tayong mga mega vaccination site na itinalagay yung probinsya. Pero ito na yung kailangan na partisipasyon nitong mga LGU para makapag-operate yung mga itinalaga nilang vaccination cell sa kada komunidad. Isan, nakikita naman natin, pasok doon sa komunidad, mga eskwelahan at lugar dyan sa RHU yung kanilang ginagamit para mapabilis itong pagbabakuna. So, ang isa daw sa plano nila, Justin, partisipasyon ng mga NGO at maging itong mga hospital institution, yung mga medical facilities din natin dito sa ating probinsya. At sa mga sumandaling ito, Justin, ito, gaya ng binabanggit ko sa inyo, mga kaibigan, samantalahin din ho ninyo, kayo po mga nanonood ho sa amin, mga Kapampangan, kung pwedeng magtanong kay Dr. Zenon Ponce. Doc, bumati ka muna, like si Justin na yan, nakakausap ko at yung mga followers ng CLTV Balitaan. Naririnig ka, Justin, go ahead. Ayan, magandang hapon, Dr. Zenon Ponce, at welcome ho dito sa ating programa, CLTV Balitaan. Magandang hapon din, Justin. Ako'y nagpapasalamat at pinaunlakan nyo ang pag-schedule at pagbisita nyo sa amin dito sa Provincial Health Office ng Pampanga. Unang-una po, gusto kong batiin muna yung mga kababayan natin dito sa Pampanga na isang magandang hapon
at malusog at safety na hapon po sa ating pong lahat. Pangalawa po, yung mga vaccinators po natin na walang pagod at tatrabaho paghapon, yung mga different district hospitals po, provincial hospital po, lahat po ng LG natin, mga MHO, Aritso po. Siyempre, yung mga kasamahan ko po dito sa Pampanga, mga chief of hospital. Sila po, once na inform sila na mayroon silang assignment na vaccination, hindi po sila nagdadalong isip po, nag-isip kung magkakaroon ng vaccine. Basta pumapayag po sila kaagad, kahit ora-orada po, tawagan po sila, "Hoy, may vaccination tayo, mayroon na tayo bukas." Wala po silang sawang tumutugon sa pangangailangan po natin, lalo na sa pagpapakuna po ng COVID-19 vaccines po sa mga kababayan natin dito sa Pampanga. Siyempre po, sa pangunguna ng Provincial Health Office, nagpapasalamat din po sa kanila sa sobrang sipag po ng mga pharmacists natin dito, yung mga coordinators po natin, yung binibigyan po natin ng assignment sa iba-ibang area po. Sila po nag-distribute po ng vaccines at mga ancillaries po sa mga kababayan natin dito sa Pampanga po, no? Mga pharmacists, mga nurses po natin dito. Ang present coordinator po natin ngayon ay si Ms. Camille Manlutak po, na sobrang sipag po, katulad din po sila ni Ma'am Tin Baluyot po, saka sila yung National Immunization Program po natin, si Ms. Ting Yalong po. At sa lamang kasamahan po dito sa Provincial Health Office po ng Pampanga, ako nagpapasalamat sa sobrang sipag po nila pagdating po sa vaccination. Siyempre, katuwang po din natin dito yung mga advisor po ng gobyerno, siyempre si gobyerno, yung kanyang mga suggestion po, si Provincial Administrator po, nandito po sa office po ng Pampanga, siyempre sina Provincial Health Board po, ang ating chairman po dito sa committee, ang ating board member na si Mylene Cayabian po, saka ang assistant chairman po niya, si BM at Tom Torres po ng Guagua, Pampanga po. Magandang hapon po sa inyong lahat po. Lahat po nang hindi ko nabanggit, sana bahala na po Diyos sa inyong mga mag-ano po sa inyong kasitahan, sa inyong katapatan po sa pagbabakuna natin mga kababayan dito sa Pampanga po. Yan, oo, napakahaba nung listahan ni Dr. Ponce dahil alam ho natin, mula nitong magkaroon ng COVID-19 pandemic, ito hong team ng Pampanga Health Office at yung mga vaccinators na, pagkarami-rami nga nung nabanggit na pangalan, lahat ho yan, involved doon sa ating vaccination drive dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Particular ho, yung 19 na munisipalidad na tinutulungan nitong ating Provincial Health Office pagdating ho doon sa vaccination drive. At syempre, ito ho, Doc Ponce, nabanggit nga ho ninyo itong mga kasamahan natin. At dahil sa kanilang sipag, umabot na sa 1 milyon mahigit yung bilang ng mga nababakunahan dito sa Pampanga. Pero Doc, ito ho ay 50% tama nung target population. Gaano ho ba karami? Pwede ho ba naming malaman kung ilan din yung target population natin na mabakunahan po dito sa ating lalawigan? Based po sa total population po ng Pampanga, target population po natin para magkaroon po tayo ng herd immunity is 2,60,336 po. Ang nakatanggap po ng first dose nito ay nasa 1.4 million na po, na equivalent sa 60% po as of yesterday po, November 18. Doc, yung binabanggit nating datos, ito ho yung pertaining doon sa 19 na munisipalidad. Tama ho ba? Kasama na po yung mga syudad, yung Angeles, okay. San Mabalacan na po. Okay, kasama na yung San Fernando and Mabalacan. So Doc, with the rate that we are going right now, yung 50% mahigit, kailan ho kaya makakamit ng ating mga kababayan itong yung Pampanga, yung ating tinatawag na herd immunity dito ho, considering na yan, meron pa tayong halos 1 milyon na kailangang habulin din doon sa ating vaccination rollout po? Palagay ko po bago magtapos po ang taon, kasi po ngayon nakukuha na po ng Pampanga yung kanyang pong target vaccination every day po. Nung isang araw po, umabot na tayo ng 36,000 po na vaccine sa isang araw. Kung continuous po ito, palagay ko po hanggang katapusan po ng taon ay makukuha na natin dito. Kaya lang po, may mga araw po, yung mga MXO natin na Aritso, ay nagbabakuna po ng iba, yung mga measles, sugera, diphtheria, at tetanus. Kaya depende rin po sa araw, kaya po ang mga target po natin, dagdagan yung number of vaccinators, at saka po yung mga listahan po ng mga unvaccinated natin sa Pampanga
ay in-advise po natin mga local LCs po natin, mga barangay captains, mga mayors po, na kunin pong lahat, mag-house to house po, kung sino pa po ang hindi nabakunahan dito sa probinsya ng Pampanga. Kasi may ibang kababayan po natin dahil malapit po ang Metro Manila, kasama tayo sa Class 8 po na province. Ay yung iba po pumunta ng Metro Manila para magpabakuna, yung iba po alam niyo naman po, may mga trabaho sila doon na sila nagpabakuna na hindi po nakalista dito sa ating probinsya sa Pampanga po. Kaya ang inahakayat ko po lahat ng LGU natin, mga barangay captain po, sana mag-house to house po para makita lahat kung sino pa po hindi nabakunahan kada bahay po. Para sa ganun po, pagdating ng National Vaccination Day, sa November 29, 30, and December 1, lahat po may listahan na tayo naka-ready para mabisan po, mabigyan ng schedule kung kailan sila lulusob o pupunta sa mga vaccination centers po natin na itatalaga o kasalukuyan nakatalaga po o dadagdagan pa kung kailangan po ng mga local chief executive po natin. Kasi kung alam po natin ang bilang ng mga mababakunahan o hindi pa po mabakunahan para ma-estimate po natin kung ilan ang dadagdag po natin ng vaccination team para maging successful ang National Vaccination Day po natin. Ayan, nabanggit niyo, Doc, nabuksan niyo na rin yung National Vaccination Day na mangyayari. Ayan, mga kabalin, yung mga nanonood sa ating programa, ulitin ko lang yung binanggit ni Dr. Ponce. Itong National Vaccination Day, mangyayari ho ito, Doc, no? Sa November 29, November 30 at saka yung December 1. At yung pong hindi pa nagpapalista para makasama kayo dun sa mga babakunahan kontra COVID-19. Naku ho, ito ho yung pagkakataon din natin para makapagpabakuna at maprotektahan yung ating mga sarili at maging mga mahal sa buhay laban ho dun sa nakamamatay na virus na COVID o yung novel coronavirus. Doc, kumustahin ho natin yung supply ng bakuna? Kasi alam ho natin nung mga nakaraan, yung talagang pag-roll out natin ng bakuna ay nakasalalay din dun sa binababa sa atin ng pambansang pamahalaan. Pero nabanggit ho ninyo at one point, we reached yung tinatawag na 36,000 vaccinees sa isang araw. So malaki ito, yung malaking bilang ho ito. So kumusta ho ang supply ng bakuna dito sa Pampanga, Doc? Senator? So paano naman po, maraming bakuna na binababata sa ating probinsya po. Pero paminsan-minsan po, nagkukulang lang po sa mga silars. Pero gumawa na po ng paraan ng ating regional office po sa pamumuno po ng ating regional director sa Department of Health, si Dr. Cora Flores po. Nag-purchase po sila ng mga kagamitan, kulang po po, pero nagbababa na po ang national government po natin. Gayun din po ang ating probinsya, nag-purchase po ng mga ibang kakulangan po dito para mapunan po yung kulang na binababa po ng central office po. Ganun din po may ibang bayan po, may kanya-kanya pong pagpapurchase o pagbibili ng kulang po na gamit. Pero yung bakuna naman po, nakapasalamat po din ako sa central office po na nagbigay po ng mga 6 na barangay, munisipyo Pasig expanded vaccination bayan po tulad ng bayan po ng Lubao, Florida, Guagua, Cora, Apalit, Mexico, na binigyan po ng direct po ng bakuna sila na pong nag-allocate po na yan na meron po silang target per day na kumulang po ng 3 hanggang 4,000 sa isang araw po. Kaya nga po dumami yung mga nababakunan po ngayon, maliban po sa regular na bakuna, nagbigay pa po ng karagdagan sa mga sinabi natin, expanded munisipyo po para sa vaccination po. Sa katunayan po, nagbigay po ng target ang NBO. Sa National Vaccination Day, ang target po ng Pampanga is 95,030 po sa loob ng 3 araw po. Kailan mahigit po natin yung kulang-kulang sa 300,000 a day po, mabakunahan po natin. Kaya ako po humingi po ng tulong sa lahat po ng stakeholders, katulad nga po ng ibang agency, sa Department of Education, yung sa DILG po, natulong-tulong po tayo, yung mga private hospitals po, yung mga health workers po ninyo, kung pwede po nating tumulong sa vaccination day po, mga nurses, mga doctors po, yung Pampanga Medical Society, ibang society po na dito po sa Pampanga, mga pediatric society po, mga family medicine po, mga surgeon, mga iba pang society po na pwede po tumulong. Mga IT, mga encoder po para maging successful itong ating National Vaccination Day po. Ganun din po sa media.
Siyempre, nasa sa inyo yun po ang kung magiging successful po ang national vaccination natin po. Dahil malaking tulong po kayo ang media. Bilang media, malaking may tutulong po ninyo sa pagkakalat po ng information, sa pag-disseminate ng information. Sana po araw-araw sa mga nakikinig sa inyo, yung mga nanonood po, i-disseminate po natin yung information po na dapat na silang magbakuna. Nakita po natin ang epekto na pong bakuna dito sa buong bayan po ng Pilipinas. Sa ating bansa po, biglang nawala po ang surge dahil marami na pong nabakuna. Nakita po natin sa Metro Manila. Dahil mataas na po yung vaccination rate nila. Biglang bumaba po. Gayon din dito sa ating bayan sa Pampanga po. Biglang baba po ang dati po mga 300 to 400 per day na nagpa-positive po. Ngayon kuminsan nananangulong hanggang 10 kuminsan. Ang dami pong bayan na nagsisiro na ngayon na wala na nagpa-positive case sa mga COVID po natin. Sana po tuloy-tuloy ang mga Kapampangan po, ininikayo po kayo, magpabakuna na. Sana makamit po natin ang 100% vaccination na mapakuna po lahat ng Kapampangan. Sana po mapakuna na, dapat mapakuna po. Ngayon nasa pediatric group na po tayo, 12 to 17 years old. Yung mga eskwelahan po, yung mga teachers po, ikakain o i-convince po natin, mga pupils po natin, estudyante natin, lalo na po yung mga colleges dito sa probinsya po ng Pampanga. Mga hospital po, private hospital, sana tumulong po kayo. Hindi po kaya ng provincial government to, hindi po kayo tutulong. Malaking tulong po ang mabibigay po ng mga health workers para tumulong sa 3-day vaccination po. Sa mga mayors po, sana po, ang malaking tulong po sa inyo. Ikay-kahatin po nito, o i-convince po natin yung mga kababayan po natin, yung mga hindi pa po nabakuna, magpapakuna po. Tulad ng ginagawa po ng ating provincial governor, palagi po sa nagko-convince, so sinasabi na sa mga kababayan po natin, magpapakuna kayo, katulad po sinasabi ni Nanay, Vice Governor, Baby Pineda po, magpapakuna para may protection po tayo. Kahit na po may bakuna na, dapat po, observe pa rin po minimum health protocols, importante rin po yun. Kita niyo na po maging epekto ng mga nabakunahan po. Halos wala na po nagpa-positive po ngayon. Opo, Doc, matanong lang natin, nabanggit ho ninyo yung pangangailangan ho ng inyong tanggapan doon sa suporta ng mga iba't ibang medical associations o yung private sector dito ho sa ating Lawigang Pampanga. At sa ngayon ho, Doc, kumusta ho yung ginagawang paghahanda ng PHO para dito sa darating na National Vaccination Day? No, and are you kumbaga in talks with these different medical associations and then even yung mga educational institution para doon sa mga encoders na sinasabi ho ninyo? Kumusta ho yung preparation, Doc? So far po, nag-start na po kami ng meeting ng Provincial Director po ng DRG, si Ma'am Mirti Abian po, Regional Director po sa DOH. Nag-start na po kami, nakikipag-coordinate sa iba-ibang agency po, sa PNP, sa PGMP po, sa chair po, sa Commission on Higher Education po. Yung mga ibang eskwelahan po, naglilisa-lisa na po, nakikipag-coordinate na po kami. By next week po, magkakaroon po kami ng meeting o dialogue sa kanila. Paano po natin magagawa o magiging successful ang National Vaccination Day po natin. Nag-prepare na po kami, gumagawa na po kami ng logistic, iba-ibang logistics po. Apo. Doc, yung hong mga babakunahan sa darating na November 29 to December 1, no? Ito ho ba ay mga bata o yung kabilang din doon sa ibang eligible group o yung tinatawag nating priority group? Sino-sino ho yung pwedeng magpabakuna sa darating na November 29 to December 1? Lahat po nang hindi pa po nabakunan, mula A1 po, mga senior citizen with comorbid po, rest of the adult population, 18 years old and above, pati po yung mga pediatric group na 12 to 17 years old po. At siyempre po kung nagkataon, kailangan nang tanggapin po second dose po nila, pwede na po magpapakuna kung nakamay schedule na po kayo sa dating na November 29, November 30, and December 1 po. Lahat po ng eligible group pwede na po magpapakuna, kaya po magpalista na po kayo, pumunta na po kayo sa kanyang-kanyang barangay po, sa munisipyo po, ano pong kailangan, ano po kayo ma-upload o mabigyan po ng schedule para mapapuna po. Inikaya po lahat ng kababayan po natin dito sa Pampanga
pumunta po kayo sa inyong mga barangay, sa mga barangay headquarters po ninyo, sa mga kapitan po, sa mga mayors po. Magpalista na po tayo lahat. Yung lahat kung hindi po nabakunahan, sana po magpabakuna na po tayo kung lahat. Magpalista Ayan, na po. oo. Yan, pwede pala lahat. Yan, si Sunny Kirimit nanonood sa atin at saka si Jerwin Feliciano. Ayan, pati kayo, pwede ho kayo nga magpabakuna kung kayo ho ay pasok dun sa mga kategory na nabanggit ni Dr. Ponce. No? Doc, maitanong ko lang ho, no? Kasi naglabas ng guidelines itong Department of Health dun ho sa pagbibigay ng booster shot no sa mga frontline health workers o yung mga nabibilang sa A1 category. Tayo ho ba dito sa Pampanga nasimulan na ho natin yung pagbibigay ng booster shot dun sa ating mga medical frontliners? Asa ngayon po, hindi pa nag-antay pa po ng konting guidelines po at instruction from regional office po at sa mga bakuna na allotted po para sa mga booster dose po ng mga A1 po ng mga health workers po natin. Okay. Doc, medyo patapos na ho yung ating oras, pero gusto ko lang ding itanong, kasi ho, nakapanayam natin yung DOLE Region 3, no, si Director Geraldine Panlilio, at dun sa balita ni Kuyang Paulo G. Santos, itong hong sinasabing IATF resolution na yung mga kababayan ho natin na hindi makakatanggap ng bakuna o hindi magpapabakuna on their personal choice, ay sila ang gagastos nung kanilang tinatawag na RT-PCR o antigen testing kung sakaling i-require ito ng kanilang mga pinagtatrabahuang kumpanya. Pero ito daw ho ay magiging applicable dun sa mga lugar na mayroong stable supply ng bakuna. Doc, dito ho ba sa atin sa Pampanga, can we say that we can qualify dun sa tinatawag na stable supply o dun sa lugar na merong stable supply ng bakuna? So ngayon naman po, stable supply po mga COVID-19 vaccines po natin dito sa Pampanga. Basta naubusan po sa LGU, yung regional office po, yung pag binaba po yung bakuna sa atin storage ko, cold chain storage po natin, agad naman po binababa sa mga LGU po. Hindi naman po tayo nabusan ng bakuna, marami pong dumating sa central office, agad binababa po. Sa katunayan nga po, every morning may meeting po kami si Sec Vince Dison regarding vaccination. Basta may problema po, may papapulo sa bakuna, agad pong sinasabihan. So pa naman po, sa ating region, sa ating province po dito sa Pampanga, hindi po tayo kulang ng bakuna. Marami pong dumating na bakuna, iba-ibang brand po, lahat po ng brand ay nandito na sa Pampanga po. Doc, can you give us a figure siguro kung ilang doses at least on the average or estimated average lang, gaano kadaming doses meron tayo ho ngayon as we speak? Yung nasa storage po natin, hindi po mababa ng mga 30 to 50,000 doses po ang nandun. Basta everyday po may pagkukulang tayo, nabababa naman po ang regional office po ng bakuna. Minsan, okay, maraming 50 to 100,000 po a day kung mag-deliver po sila. Okay, maraming salamat po Dr. Zenon Ponce para sa inyong oras. No? Mga kapalin, ayan ho, nakapanayam ho natin si Doc Zenon Ponce, ang officer in charge ng Provincial Health Office ng Pampanga. At gaya ho ng nabanggit niya, naku ho, kayo magpalista na, Kuyang Paulo. Magpalista na para doon sa tinatawag nating National Vaccination Day na mangyayari dyan sa buong bansa, actually, national vaccination dito. Pero sa atin sa Pampanga, at kabilang ho yung lalahok, yung mga pribadong sektor na kanilang nakapanayam na at iniimbitahan para sa gayon, maidlunsad nga ito ng matagumpay at mas maging malawak, Kuyang Paulo. Kuya Justin, at panghuli, isa rin daw sa ikukonsidera nila dito sa pagpaplano, Justin, dahil pagka sinabi natin vaccination day, malawakan yung bakunahan. Yung mga walk-in doc, may singit ko lang. Kasama ba sana pag-uusapan ninyo na magbubukas din yung walk-in during that day? Ayun, Justin. Walk-in, Justin, sa lahat ng mga kababayan natin na hindi pa po nagpapabakuna. Kapag naibalangkas na ho nila itong guidelines para ho dito sa National Vaccination Day, hindi lang ho dito sa Pampanga, kundi sa buong bansa, ibibigay din ho dito ho sa CLTV Balitaan, i-update po namin kayo kung paano po yung sistema sa mga vaccination site na itatalaga dito ho sa atin sa Pampanga. At saka kung saan-saan sila pwedeng pumunta, kung saan yung mga vaccination sites. Ayan, sige, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa iyong ulat. Maraming salamat po, Dr. Zenon Ponce, ang officer in charge ng Provincial Health Office ng Lalawigan ng Pampanga.
Ayan mga kabalen, sa ating pagbabalik, pag-uusapan naman ho natin yung naging pahayag ni Attorney Oscar Rodriguez, isang mayoral aspirant dito sa siyudad ng San Fernando, kaugnay ho nitong planong panunumbalik dyan sa larangan ng politika, yung kanyang pagbalik at yung sinusulong ho niyang inclusive growth dito ho sa kabisera ng lalawigan ng Pampanga. Pero bago ho tayo mag-break, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng mga pangunahing kalsada dito sa lungsod. At yan ho, sa puntong ito makikita natin yung kuha ng ating kasamahang si Paul Barra na nandyan sa kahabaan ho ng MacArthur Highway sa may bahagi ng Dolores, Ciudad San Fernando. Ayan, kung makikita ho ninyo yung mga sasakyan sa may gawing kaliwa na patungo ho dyan sa may kanan o yung nag-exit frame. Ayan ho yung papunta ng Angeles City, yan yung papuntang San Agustin at San Isidro, Sindalan, Del Rosario. Yan, tuloy-tuloy na ho yan hanggang Angeles City. At ito naman ho sa may bandang gawing kanan, yung may truck na dumaan. Ayan, yan ho yung mga sasakyan na papunta naman ng downtown San Fernando at yung kumakaliwa syempre dyan sa may Jose Abad Santos Avenue na kaninang bandang mga alas 2:30 medyo may build up ng trapiko dyan. Dahil nga alam naman ho natin, busy ang lugar na yan. Nandyan ho yung mga bangko at iba't ibang establishmento dito sa ating lungsod. Kaya mga kariyon, konting ingat lamang sa pagmamaneho at tiyakin ho natin na huwag mainit ang ating mga ulo. Marami pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ayon ba ni programa ngayon ni Paulini? America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito
gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Benny programa ngayon ni Pawini. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at ang oras ho natin ngayong araw ng Biyernes, November 19, ganap na 3:41 na ho ng hapon at konting oras na lang marami nang mag-time out sa kanilang mga trabaho at yung iba dyan, alam ko pupunta maya-maya lamang dito sa may Laos Group Event Center, Laos Group Complex dyan sa may sa likod ng ating istasyon dahil nakita ko kanina may mga ramen at may mga kape. Parang ang sarap mag-relax ngayong weekend ho dyan. Pero bago tayo mag-relax, tuloy-tuloy muna ho tayo sa ating trabaho. At syempre, pag-usapan naman natin itong isang balita na kani-kanina lamang tinutukan ng ating kasamahang si Rainiel Pawid. Rainiel, kumusta ang iyong pagbisita o yung pagko-cover dun sa pagbisita ni mayoral aspirant at dating mayor at dating congressman Oka Rodriguez dyan sa ating mga kaibigan sa media doon sa tinatawag na kapihan ng Kapampangan Sin Media Incorporated o yung KAMI dyan sa Balita. Ano ba yung mga nabanggit na plano, plataforma ni Mayor Oka o ni dating Mayor Oka para sa San Fernando? Kasamang Justin, magandang hapon at malapit na mag-weekend. Ito nga kanina exactly 9:20 isang nakapink na attorney Oscar Rodriguez ang pumunta sa Balita doon sa Clark, Pampanga para ingit yung mga kasamaan natin sa media at kanyang statement daw yung pagsusuot nga ng pink na polo shirt para ipakita at bigyan kami agad ng hint na ito'y pagpapakita ng suporta doon sa tandem ni na VP Lenny at Senator Kiko. Sabi niya,
ang pagtakbo niya sa ang paghahain niya ng kandidatura para sa pagka-alkalde dito sa syudad ay para mabigyan din ng platform itong kandidatura ni Vice President Lenny Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Pero dito naman, on a local level, ang mga gusto niya raw ihain pa sa atin, itong tinatawag na inclusive governance. Ano ito kasama Justin? No? Ito yung walang mapag-iiwanan ng mga Fernandino at Fernandina sa mga serbisyo ng gobyerno na ilalatag sa buong syudad. Ngayon, hindi niya naman sinabi na nagkukulang itong kasalukuyang administrasyon, pero gusto niya lang ibalik yung dati niyang liderato o yung pangungobyerno kung saan lahat daw ay may equal access nga dito sa mga government service na ito. Kasama Justin. Rainiel, doon sa plano ng pandemic response o yung pandemic recovery, may nabanggit ba si former Mayor Rodriguez kung paano palalakasin pa yung ekonomiya? Dahil alam mo, ito yung number one concern ng ating mga kababayan, lalo na yung mga Fernandino, considering that the city is one of the business centers, o yung economic powerhouse kung tawagin ng ating rehiyong Central Luzon. Alright, kasamang Justin bilang business hub nga ng hindi lang Central Luzon, maging ng buong bansa, sinabi ni former Mayor Oscar Rodriguez na yung pagpapalakas sa sektor ng negosyo o pamumuhunan ay matagal niya nang iniisip, hindi lang dahil nag-pandemic. Dahil na rin ito sa inspirasyon ng kanyang kaibigan at yung ating chairman, na si business tycoon na Levy Pilaos. Ngayon, kasamang Justin, nakikita nilang susi itong pagbubukas ng mga negosyo, lalong-lalo na yung mga micro, small, and medium enterprise para nga dito sa pagbawi ng ekonomiya, hindi lang ng San Fernando, ng buong Pampanga, maging ng buong Pilipinas. Alam naman natin na yung countryside development talaga, yung kanilang isinusulong 30 years ago pa, Kaya't naman nakikita nila na hindi ang pandemya ang magiging hadlang para mapigilan ito. Ngayon pa ba na sunod-sunod na raw yung mga investor at locator na namumuhunan na dito sa atin sa Ciudad San Fernando, sabi niya. Rainiel, sa pagpasok ni former Mayor at former Congressman Oca Rodriguez dito sa mayoral race ng kabisera ng Pampanga, Ciudad San Fernando, alam natin na nag-iba din yung political game o yung inaasahan ng mga kababayan natin o yung mga Fernandino na magkakatapat-tapat sa darating na halalan. Dahil nauna na, syempre, banggitin siguro natin, Rainiel, sino-sino yung mga kandidato ngayon matapos lang mag-file ng kanyang certificate of candidacy. Itong si former Mayor Rodriguez, sino-sino pa maliban sa kanya yung mga tumatakbong alkalde sa Ciudad San Fernando? Kasamang Justin, tama ka dyan, nag-iba nga yung political landscape ngayon at yung political flow kasi dumagdag itong pang-limang kandidato. So, makakalaban ni former Mayor Oscar Rodriguez ay sina board member Ross V. Henson at Dolores Barangay Captain Vilma Caluwag at maging itong isang siya Sandy Kiwa, maging si Vice Mayor Jimmy Lazatin. So, ang kanilang dating tinatawag na three-way battle sa pagka-alkalde dito sa syudad ay naging 5-corner round na raw. Sabi nga nila, nagbibiroan kanina na parang ito na yata yung isa sa pinaka mahirap na eleksyon na kahaharapin ng mga Fernandino at Fernandina dahil ayon nga mismo doon sa ilang mga kumakandidato na nakausap natin, well, equally able naman daw talaga na magserbisyo itong lima na ito. Well, let's wait for the COMELEC na maglabas ng final list, kasamang Justin. So, tingnan din natin kung ano-ano nga ba yung mga ihahain pa ng COMELEC dahil may mga naririnig tayo na pwedeng magsagawa ngayon ng isang online debate or online presentation ng mga plataforma nitong 5 kandidato na ito. Dahil kung babalikan natin yung kanilang mga nagiging banner project, more on sa kanilang tinututukan talaga is yung COVID response. Ngayon, nung nag-poll tayo sa Facebook at tinanong yung sentimiento ng mga Fernandino at Fernandina, ang gusto naman nila ay yung specific. Halimbawa kung sa COVID o kung sa health ay mabibigyan ba ng aumento sa sahod yung mga nagpapagal na mga medical frontliners sa ngayon. Gusto nila na mag-dig deeper pa
doon sa mga problemang mas kinaharap talaga ng mga Fernandino sa protest. Rainiel, matapos mag-file ng COC ni former Mayor Rodriguez, may nakausap ka ba doon sa mga iba pang kandidato? Ayan, si 2nd District Board Member Ross Behenson, si Liga ng mga Barangay President and Barangay Dolores Captain Vilma Caluwag, at si Vice Mayor Jimmy Lasatin, no? At syempre yung isa pang kandidato, no, si Sandy Kiwa. Si Sandy Kiwa, ano? Ito rin yun, meron ka bang nakapanayam sa kanila? Nahingan mo ba sila ng reaksyon? Kasi alam natin na merong, kumbaga, naging experience si Mayor Oca. Nakatatlong termino ito sa San Fernando, no? Bago umupo si incumbent Mayor Edwin Santiago, no? So, ito, ano yung nakita nilang magiging epekto nito doon sa kanilang karera, kung meron man, kang nakausap, I mean? Yes, kasamang Justin, no, doon sa 4 na nabanggit mo, si Miss Sandy Kiwa lang yung hindi pa natin nakukuhanan ng pahayag. Pero the rest, yung 3, they seem unbothered. Ang target lang nila ngayon ay mailathala nga lahat ng kanilang plataforma. At nirespeto naman daw nila itong pagtakbo ni former Mayor Oscar Rodriguez na isa rin itong karapatan, gaya ng kanilang karapatan na naghain din ng kandidatura. Ngayon, tinanong naman natin pabalik itong si former Mayor Oscar Rodriguez kung may mga kumausap ba sa kanya dito sa mga kandidato na to para magkaroon ng unification process o iatras na lamang yung kanyang kandidatura. Kasi katulad nga nung nakaraang eleksyon, no, mag-backgrounder lang tayo kasama ni Justin, na nung nakaraang eleksyon, marami rin yung nag-abang kung tatakbo pa ba itong si Mayor Oca, no, o si dating Mayor Oca. At yun nga, nagdesisyon siya na hindi na tatakbo, gawa na rin nung binigay na basbas nung kanyang partido, which is Liberal Party, and nung kanyang pamilya. Pero sa ngayon, sinabi niya na lahat naman daw ng mga kandidato na yan ay nakausap niya, pero hindi dumaan o hindi umabot doon sa punto na papaatrasin siya o makikianib na lang sa kanila dahil iginiit ni former Mayor Oca Rodriguez na siya isang party lista o meron siyang partidong dinadala at ang main concern niya nga ngayon ay bitbitin rin yung mga kanyang party mate dati, no, na si Vice President Leni Robredo. Kasama Justin. Oo. Rainiel, bilang panghuli na lang, nabanggit mo kasi dahil alam naman natin, sabihin yung mga kalaban ni dating Mayor Rodriguez ay may mga partidong malalakas din dito sa ating lalawigan. Kumbaga, nakapag-establish na rin sila bago pa man mag-file ng kandidatura itong dating alkalde. At nandyan tayo, si Vice Mayor Jimmy Lasatin, kompleto yung kanyang slate. Si board member Ross Behenson, meron din siyang slate, no? At si Kapitan Vilma Caluwag ay meron ding slate, no? Kumbaga sila, may mga tandem sila, may mga konsehal sila. Pero itong si former Mayor Rodriguez ay nag-file mag-isa, wala siyang vice alkalde, ano? At wala rin siyang konsehal na makakasama dun sa kanyang slate, no? I am not just sure kung itong si Councilor Reden Halili dahil isa siyang Liberal Party member din, ano? Pero at least dun sa yung pagpa-file niya, nakita na mag-isa lang siya. Paano daw niya bibit-bitin yung kanyang sarili sa pagdating ng simula ng kampanya, lalong-lalo na kung una, hindi naman din ganun kalakasan yung kanyang sa sinasabi nga niya, no, yung makinarya, sinasabi niya, doong nakapanayam siya ni kasamang Jen Salenga dito, wala naman akong gagastusin, sabi niya. Kanina ba na-elaborate niya kung paano niya planong ikondukta yung kanyang pangangampanya? Kasama Justin, tama ka dyan, no? Relevant din na naitanong mo yan dahil ayan din yung kaninang pinupunto o pinupukol kay former Mayor Oca Rodriguez. Ang sabi sa kanya, panahon ng eleksyon, let's set it straight, kailangan ng makinarya, ng mga kakampi. Saan kukunin? Ang tangi niya lamang sinagot sa atin, ang kanyang makinarya ay ang taong bayan. Kailangan niya lang daw ng refresher. Kumbaga, kung ano yung mga nailatan niya before, ayun din yung kanyang ilalatag sa taong bayan at dadagdagan na lamang ito na akma sa kasalukuyang sitwasyon. Ayun daw yung pinakamainam na makinarya para maitawid niya itong eleksyon na ito. Pero tinanong natin, no, of course, in reality, they really need finances. They really need budget for this one. So, kanya na lang sinabi na, yun nga, bumalik siya doon sa core niyang answer na siya isang party lista. May partido sila, kahit paano may pondo. At nabanggit mo si
Councilor Reden Halili, sa lahat ng kumakandidato under Liberal Party, siya lamang ang nabanggit ni former Mayor Oka Rodriguez. No? So kanina nabanggit niya nga na still active pa rin or pinaninindigan pa rin nila yung pagiging isang miyembro ng Partido Liberal ni Councilor Reden Halili. Kasama Justin. Okay, maraming salamat Rainiel Pawid para sa detalye ng balitang yan at happy weekend sa iyo. Enjoy mo yung bakasyon ngayong Biyernes, Sabado, Linggo. Ayan mga kariyon, tuloy-tuloy na ho tayo sa ating balitaan. Batiin muna natin yung mga nakatutok din sa ating programa, si Corazon Tasio, ayan, at si Merch Cordova. Ayan, magandang hapon ho sa inyo. Maraming salamat sa walang humpay na pagtutok sa CLTV Balitaan. Ito naman ho sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin ng paghahanda sa eleksyon. Ito naman yung pinaghahandaan ho ng ating mga kaibigan dyan sa Philippine National Police, yung Police Regional Office 3. Nabanggit ho ni Police Brigadier General Matthew Bakay sa CLTV News na isa sa kanilang mga tinitignan ay yung tinatawag na mga gun for hire groups dyan ho sa lalawigan ng Nueva Ecija. According kay General Bakay, bagamat walang mga aktibong private armed groups sa ngayon, merong mga existing na gun for hire groups na pwede raw magamit kung sakaling merong mga kandidato o mga supporters ang nais makilahok dun sa tinatawag na election-related violence. Kaya yan ho ang kanilang maigting na binabantayan ngayon. At kabilang din daw sa tinitignan nila yung historical data ng mga o yung mga naging sitwasyon ng mga nagdaang eleksyon upang mailagay sa iba't ibang klasifikasyon ang mga bayan at lalawigan dito sa ating rehiyon. Partikular hong tinukoy ni General Bakay itong lalawigan ng Nueva Ecija kung saan nag-i-exist nga daw yung mga sinasabing gun for hire groups. Ayan ho, sa Nueva Ecija nga. At nanawagan naman ho si General Bakay sa mga kasamahan niya sa Philippine National Police na nakadestino ho dito sa ating rehiyon o yung kanyang mga nasasakupan na maging patas at neutral sa darating na national and local elections. At syempre, nakiusap din itong pinuno o yung bagong talagang pinuno ng Police Regional Office 3 sa mga kandidato na tiyaking manatiling payapa yung halalan at naway igalang daw yung respeto ng bawat botante, igalang yung respeto ng bawat kandidato o igalang yung karapatan ng bawat botante at igalang yung karapatan ng bawat kandidato para naman sa gayon maging maayos at ligtas sa lahat ang May 2022 election. Ayan mga kabalen, balitang eleksyon pa rin ho tayo. Ito naman, nanawagan ho si incoming Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP President at ating kabalen na si Bishop Ambo David sa mga Katoliko na sundin ang 10 Commandments para makapili ng wastong iboboto sa darating na eleksyon. Sa 3 utos pa lamang daw kasi na huwag papatay, huwag magnanakaw at huwag magsisinungaling. Ay tiyak, iiksi na ang listahan ng mga pagpipilian sa pagboto. Narito po ang detalye ng balitang yan. Habang papalapit ang 2022 elections, nagpaalala ang incoming President ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa mga botante na ihalal ang mga mapagkakatiwalaang kandidato sa darating na May 2022 elections at hindi yung mga hindi man lang makasunod sa 10 Commandments. Inihayag ito ng Kapampangang Bispo na si Pablo Virgilio David sa kanyang homily sa San Roque Cathedral. Sa December 1 nakatakdang maupo bilang presidente ng CBCP si David. Ayon kay David, sa 3 kautusan pa lamang na huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw at huwag kang magsisinungaling ay iiksi na ang listahan ng mga pagpipilian. Dagdag pa ng obispo, dapat mahiya raw at huwag tawaging Kristiyano ang sarili kung hindi ka aktibong makikilahok sa pagpili ng mga mapagkakatiwalaang kandidato na iluluklok sa pwesto. Yun ay kung may pakialam daw tayo sa kinabukasan ng bansa. Simple lang naman daw ang criteria for elections, tulad ng batayan na nakasaad sa 10 kautusan ng Diyos. Tulad ng sinabi raw ng Jesuit priest na si Father Jet Villarin, kung ang pamantayan ay malinaw at halata, madaling paikliin ang listahan.
Ngunit ang halata para sa ilan, maaaring hindi ka puna-puna sa iba, lalo na sa mga mamamatay tao, magnanakaw, sinungaling, at mga gumagamit at sumusuporta raw sa kanila. Nagpaalala rin ang obispo ng Caloocan sa kahalagahan ng pagdarasal. Pero hindi raw sapat ang magdarasal lamang para sa tamang kandidato. Ang mga nananampalataya ay dapat ding bumoto para sa kanila. Dagdag pa niya, ibinigay na raw ng Panginoon ng mga ganitong kandidato. Yun nga lang, hindi naman daw ang Panginoon ng botante, kundi tayo. Sa mensaheng ito ni Bishop David, pinulsuhan ng CLTV News ang ilan sa kanyang mga kabalan na botante sa Pampanga. Marami ang kumatig sa salita ni Bishop David, ngunit ang kanilang tanong ay kung papaano nila malalaman kung sino sa mga kandidato ang walang bahid ng kasalanan. Tulad na lamang ng rider na si Jonel Canete. Tama naman po sir, pero sa ngayon kasi mahirap kilalanin yung mga kandidato sir kasi iba yung mukha nila sa pangangampanya kaysa sa mukha nila nang wala sila sa camera. At kung ito umano ang magiging batayan, baka wala raw matira sa mga kandidato. Sa mga kandidato ngayon parang wala akong nakikita. Karamihan sa kanila, sinungaling, di ba? Bawal na sinungaling. Tapos yung iba dyan, nagnanakaw. At ang ilan sa aming napulsuhan, hirap makapanghusga. Hindi ko lang po masabi. Pero basta pero may napapansin po ako talagang yung iba, mahirap po kasi magsalita di ba? Hindi naman sir lahat kasi ang iba kasi minsan nasisiraan din lang. Ganun, kaya nagiging masama sa paningin ng tao. Meron po, meron din. Yung karamihan hindi. Para sa social worker at professor ng Don Honorio Ventura State University na si Dr. Elena Tesoro, kasama na sa kultura ng eleksyon sa Pilipinas ang hakbang ng simbahan na mag-impluwensya. At ang mga kataga-umanong binitawan ni Bishop Ambo ay isang pananagutan ng simbahan sa lipunang pinagsisilbihan nito na maging mulat sa moral at espiritual na pagpapasya. Ay siyempre, historically, Pilipino, basically Kristiyano. Diba? Kahit na marami ng faction yan, Kristyanismo pa rin ang nangingibabaw. So hindi mo na matatanggal yung culture yun Hindi mo yan basta-basta matatanggal. At siyempre, dahil sila yung nasa taas, lahat naman if you want to capture, if you want to influence, kailangan meron ka rin talagang stand. Hindi pa umano huli ang simbahan at ilang mga institusyon sa bansa na ikampanya ang tinatawag na Generation of Upper Hand na nangangahulugang hindi sunod-sunuran kanino man ang matalinong mamamayan. Ito tayong generation na napakaraming opportunity to change the structure, to make a dent on the policy. Huwag na tayo maging sunod-sunuran, tayo dapat ang sugdan ng gobyerno. Paano natin gagawin kung napakalimitado lang ang alam natin, kung hindi natin lalawakin ang ating pag-isip, kung hindi tayo mamimili ng tamang tao. Diba? Whatever standard that you apply sa tao, kung anong standard ka na simbahan, ng kung ano-ano, ng kaibigan, ng pamilya. Kasi pamilya, malaki din influence yan, right? Pero naman, kasi naman akong control over that. I don't have control over that. Ipakita lang sa mga tao, they have the upper hand. Nasa ating mga kamay ang future. Ayon kay Professor Tesoro, influencer ang simbahan at ang akademya na magtuturo sa mga botanteng mag-isip bago pumili ng karapat-dapat na kandidato. Angelica Cara, CLTV News. Mga kabalen, alas 4 na ho at ako'y magpapaalam na sa inyo. 4:02 na nga pala. Ayan, overtime na ho tayo. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok dito sa ating programa, alas 3 hanggang alas 4, CLTV Balitaan. At next week ho, samahan niyo ulit kami dito sa ating mainit na balitaan tuwing hapon. At mangyayari lamang ho kung nais ninyong wag mamiss yung mga mainit na balita dito sa Central Luzon, ay pwede ho kayong mag-like at mag-follow at mag-subscribe sa aming mga social media pages na makikita ho sa inyong mga mobile, TV at digital screens. At mamayang gabi ho, makakasama naman natin si Jennifer Salenga para sa CLTV News. Bago ho kayo mamasyal at magkape at mag-ramen dito sa Laos Complex,
kayo ay manood muna ho ng CLTV News para malaman nyo rin ho yung mga latest updates ngayong weekend o ngayong Biyernes, araw ng Biyernes, November 19. Kabalen, maraming salamat po at sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Mag-mask ho tayo lagi at mag-iingat ho tayo. Maraming salamat. Happy weekend.